sorry ma'am, I have to ask your reaction po sa sinabi ni Senator De Lima. Yes, ano ba sinabi ko kanina? Ulitin mo. Pero open letter kayo kay... Yeah, open letter. Yes, sinabi niya represent the things that are wrong, and then worse for the yes, government. sinabi ko na sa buong oposisyon, siya lang yung nakatama. She's very intelligent, naintindihan niya. Ang problem is, inatake naman niya ako na hindi niya binasa ng buo yung transcription ng interview. So, on that point, she's also dumb. So, she's intelligent and dumb rolled into one. Dinidescribe niya yung sarili niya kapag sinasabi niyang ano sinabi niya? Wrong. I'm wrong and I'm worse in government. She's even in a worse position kasi nasa kulungan siya for lying about her. The courts are scrutinizing her claims and her involvement in the illegal drugs business. So, ano gusto niyo sabihin kay De Lima? Anong mensahe? Ay, huwag na siya magsalita. Huwag na siya magsalita kung ganun lang din naman na ang sasabihin niya. Aatakihin lang din niya yung sarili niya. If she's attacking me, then she's attacking herself. Sinabi ko nga kanina, diba, doon sa letter, sabi ko, senador ka naman, kung gusto mo idagdag yung honesty, yung good moral character as a requirement for people to run for public office, then gawa niya ng batas. Okay. Thank you. Thank you, Thank you, Sir. ma'am.